Bechu-bechu, mawala. Practice pa ni the finals. Gagaru. Whoops. Pwede hilaw, pwede sa luto. Kaya makaon ng Japon ng kamuti. Sweet potato, bechu-bechu. Paano siya yellow ang kulon? Ito yata yung isago central ko. Itong brown at pa-brown nun. Kapatid na sinali. Sila na yun sa? Siguro. Ano ba ito? Ito brown nun. Ito brown nun tani. Potato brown. Kamote fries di ay. Sweet potato. Sweet kamote daw. Sweet potato. Yun, ito na yung finished product man lang ng ipi at sa probinsya man lang ng ipi, hindi uso ang hugas kamay. Uso lang ang hawak kamay. Kaya kain tayo. Nahugas tayo ng kamay no, kahapon. Crispy. Siyempre, masarap dahil gawa namin ito.